Wala yung isa. Isa lang hindi nabigyan yung Ipando pati ba talo silang mabisa makam patapanan na ro. Pananaroong koron. Na mga ragas na lamin. Na ayak pananaroong koron.
Na ino mga dayladan kung mamula prosesa kayo patamurin. Di mga demanda da so pakibunso di ko sa kayo patarong maging. Yes. Inadanis ko. Nautan ko kapulig sa daminayan kaparan. Namuning ka sa pandiyo ganda matulungada. Kapayo dibukan ko. Kapay mangkus ka sa dinaning di kumlas agadung di kumlas. Tingnan mo kapkaluk eh. Panamang kulyaming kadiyo ko tanto kaya ka ordinary no suig gusurut suliagad na pagadilan so kapala ka idung kusar iyo. Ako na anak kapal sa ranawapong ng bari gagamang pero marami ay kumaranda. Kaayatang kapianam narangiris sa langanang subagalusang bakati. Na ayat kurun karaw na di makapumantagan kaulan sa silangan na di kapumayandagan. Na ikararang na namataragan da ngaya kabubuk paninimbagi kay rarang para pikir kasukiyat tumanihon. Para manis ka kung lalag sa digong kuduayan. Napundarat ka umangan sa digap ka pa oringan kaiman to nami punad ka pumundyungan sa manis ko. Ganyan. Namungo sa timbas na boko arnang ko alaga. Ka upamakap na gayon so artawan gunawan gusto baligay pandi na masikay na isgay o mga Rashid Alim. Pira susumpitong lad idublon o usin tasap para sang kusuran o sa barang at tuman-taman. Ay, mataan. Napasis ko na natigyan na para pasaniya na palawa bukod. Muaw katigyan na di pampang. Nakabirya pampang nakadidigang ka. Natibay nung kadisabot ka sulungan na lang patnapay. Nariyan ka di na masunod. Nagatuan mo rin kung kinaaran tako ka ino ko pinaraw aburudang kusok palaw ka ayaw matumimindog so yan di pisto naan ka ino ko pinaraw aburudang kusok buklod ka bangki kaming baringan sa sana kaya bunan Nake, katatan.